Hi guys! Welcome to my channel na naman guys. Good afternoon sa inyong lahat. Mga kasari ko dyan, good afternoon sa inyong lahat. Bulol na naman ako. Nabubulol talaga ako yan. Good afternoon sa lahat sa buong mundo. Yan. So ayan guys, share ko lang na naman sa inyo. Ay magpo-haul na naman ako guys. Mag-unboxing na naman ako ng konting pandagdag paninda na naman. Yun na naman yung share ko sa inyo guys. Kasi wala naman akong mai-share guys. Hindi ako makapagluto. Wala akong lulutuin guys. Hindi naman. Karaniwan gulay lang naman kasi guys yung niluluto ko. So kaya medyo naiba yung ating medyo naiba yung content ko guys. Puro tungkol naman sa sari-sari store ngayon. Dati kasi 'di ba luto-luto yung pagluluto-luto yung content ko. So ngayon guys ay sharing naman sa sa pagsari-sari store ko. So ayan guys, ito na naman ang aking ganap sa araw na ito ay mag-haul ako ng konti sa inyo, pandagdag na naman. So napakainit guys, sobrang alinsangan. Wala pa ngang March napakainit na. Yan, kadarating ko lang guys, galing ako sa pamimili. Sandali lang naman ako guys kasi hindi ako pwede magtagal ng husto guys pag namimili, kaya kung ano lang talaga yung sadya ko sa na bibilhin, yun lang talaga guys. Hindi na ako yung masyadong nag-iikot-ikot pa sa grocery, kaya bago ako umalis ay naglilista na ako para alam ko na agad yung kukunin, kasi sayang naman guys kung kung magtatagal ako ng husto kasi sinasarado ko lang yung tindahan. Ganyan pagka nag-iisang naghahanap buhay guys, wala akong kapalitan, kaya sayang naman kung masyadong matagal kong isasarado ang tindahan ko. So ayan guys, kadarating ko lang. So keep on watching na lang guys. Share ko naman sa inyong aking konting pinamili. So ito guys, ito na naman yung aking pinamili guys. Buksan natin guys para may ma-share na naman ako sa inyo. Yan, ganun pa din guys. Ay, binigyan pala ako. Yan, dito sa Ultra Mega naman ako ngayon guys namili, kasi maganda talaga sa Ultra Mega mamimili guys. Kung may Ultra Mega dyan malapit sa inyo, kasi may mga points sila. Tapos kasi may Suki card sila guys. So may mga points na pumapasok sa Suki card nila. So ayan, ito. So ito guys, ay dito na lang ako guys, nag-haul na naman sa loob kasi excuse me po, nasa mid ako guys, sorry, pasensya na po, pasintabi. So dito na lang ulit ako guys mag-haul sa loob ng bahay kasi ang shy ako guys pag sa labas. Minsan may dumadating ganyan, naririnig nila nagsasalita akong mag-isa. So ayan guys, bumili ako nito guys. Yan, ngayon lang ako kumuha nito guys, so hindi ko pa alam kung magkano ang presyo nito. Yung Surf na tripid, yan, 3 peraso yung bawat niya. Hindi ko pa alam yung price nito guys, so dito ko na lang siya ilagay. Tapos ito naman ay isang Tynadel. Ang bentahan ko nito guys ay 6 pesos. Mga nasa halos 5 ang puhunan niya guys. Tapos ito naman isang Tyna Surf na yung 74 grams. Yan, mabenta to sa akin guys. Ang benta naman nito ay pricing tayo ngayon guys, ng mga kabisado ko lang yung presyo. Ang benta ko nito guys ay 12 pesos. Ito ay nalibre ko na naman na-free ko na naman sa Ultra Mega. So ayan, thank you Ultra Mega sa mga pa-free ninyo. Ayan dalawang Nature Spring na mineral water. So ayan, dagdag income din to guys, kasi pwede ko rin siyang ibenta. Yan, pwede ko siyang ibenta kahit na 10 pesos. Yan. Tapos nag-try ako nito guys, yung Richoco. Wala pa ako nito. Try ko lang. Kumuha lang ako ng 2 peraso. Tingnan ko lang kung magustuhan ng mga bata dito. Yan. Ayan. Tapos ayan guys, bumili na naman ako ng Zim na tatak ng ano ba tawag dito? Steel wall, kasi meron akong regular na Suki nito guys. Parang once a month bumibili siya. Kaya ayan, kumuha ako ng 2 lang ulit. Sama ko muna siya dyan. Tasty Boy na request sa akin. Ayan. Ito yung gustong-gusto ng isang Suki ko. Ang benta ko nito guys ay 14 pesos. So may 3 din ako sa isang pack. So ito ay simpa pala. Yan. Tapos ito naman guys ay mga 2 cup noodles. Pandagdag lang yung spicy. Alam ko 2 lang ito guys. Pandagdag ulit yung cup noodles na spicy seafoods. Tapos ito, malakas sa akin talaga to guys na pansit kanto na to. Yung mga pansit kanto na Lucky Me. Yan. Tag 15 ang benta ko nito guys. Mga kasari. Yan, tag 15. Ang to guys ay nasa 12
12 pesos na mahigit, nasa almost 13, 12.90 nasa 13 pesos. So may dos lang talaga guys ang tubo sa mga pansit kanton na ganito. So okay na rin kahit papaano, meron na din kasi minsan may mga customer na bibili ng ganito, minsan hindi lang isa, minsan dalawa, tatlo, apat, ganyan ang binibili nila. Kaya sa pados-dos pag bumili ng kung ilang pera medyo marami, malaki na rin guys. Tiyagaan lang talaga. So yan, additional na max na candy. Hinihingal ako guys. Yan, bumili na naman ako ng snow beer kasi yung nakaraan walang mabili nito, mga last month yata walang mabili. Yan, ngayon mayroon na snow beer na candy. Yan, Presto na ang bentahan ko ay 8 pesos. Ito naman, yung mga biskwit ko guys ay, yung ibang biskwit ko ay 7, yung iba 8 pesos. Depende sa presyo guys. Ito, try ko din greatest na choco kasi may nagre-request sa akin ito. Ayan. Additional ulit na, yan, may free pa rin yung Bear Brand guys. Ayan oh, may free pa din ulit na 2 Milo hanggang ngayon. Matagal na itong nakapromo pero hanggang ngayon meron pa din. Ayan. Ang benta ko nito ay 115. Ang puhunan ay nasa 105. So may 10 pesos din guys. 104 something ganun. Parang nasa 105. So may 10 pesos din sa isang ganito. Tapos may free pa yung customer. So hindi ko yan tinatanggal guys. Para sa customer talaga yan. Tapos ayan, betchen. Wala akong makitang betchen na yung mas maliliit. Yan, medyo malalaki to yung ang SRP ay 6. Pero ang benta ko nito guys ay 7 para may piso din ako. Yan, fudgy bar ulit na mabili sa akin. So, yan guys, pa isa-isa lang ang binibili ko guys. Mga kasi budget lang, limit lang talaga ang ating puhunan. Tapos, ito naman guys, ay mga pansit canton pa din. Alam ko yan, mga tag-anim-anim yan. Tsaka Lucky Me na noodles. Taga-anim na naman ulit yung iba dyan. Ganyan. Nisi na yung nisi na noodles. Tapos, ito ay spring na mantika guys, yung maliit. Ang puhunan nito guys ay na almost 12. Ang benta ko ay 15 pesos. May 3 din ako guys. O nasa 2 yata, ganyan. Oyster sauce ulit. Ayan, mamasitas na oyster sauce. Yan, siguro 6 na piraso to. Mega sardines, pandagdag ulit. Tsaka ito guys, yung mga suka ko na dato puti, ang presyohan ko nito guys ay 10 pesos. Tsaka yung toyo na dato puti na sachet ay 12 pesos. So, mga antubo nito guys, mga nasa 2 lang or 3 yata bawat isa. So, ayan guys, hindi ko na to ahunin dito. Hindi ko natanggalin. Tsaka ito pala, oh. Colgate na naman na may free na isa. So, ayan guys, malaking bagay talaga yung may mga free guys. Yan. Tapos, ito naman ay mga sabon ulit guys. Yung Surf na mabilis sa akin din, yung orange. Alam ko, 2 to. Yan. Ayan, 2 Thai. Ang benta ko nito guys ay 8 pesos. Ayan, kasi ito naman, Downy Fashion na may free na naman guys na isa. So, ayan, sobrang laking tulong talaga. Pwede ko na rin pang consume guys at pwede pa rin pang benta. Ayan, ito naman so yung Downy na tripid na Downy Sunrise. Ay, Sunrise Fresh. May free din na isa. So, ayan, Del na Joy na Violet Forever Joy. Yan, napakabango nito tsaka mura pa. Ang benta ko dito guys ay 6 pesos. Yan, ito naman may yung Downy na yung single na Downy na Sunrise ay may free ulit. Tapos Ariel powder, yan. Yung Ariel powder na Downy with Downy ay may free din na isa. Buy 6 get 1 free. And then, ito yung Downy ulit na Sunrise. 2 pala yung kinuha ko. Yan, may free ulit. So, ayan guys, ang gustong gusto ko sa Ultra Mega kasi may mga free talaga ang kanilang paninda. Yan, yung Ariel na Sunrise din ay may free din. Buy 6, get 1 free din. So, doon kasi guys, sa isang binibilhan ko sa Mr. JJ Supermarket ay bihirang-bihira mayroon free ang kanilang mga paninda. So, hindi talaga advisable para sa mga nagsasari-sari store kasi wala ka talagang makukuhang mga free, bihirang-bihira. So ayun guys, nahinto tayo guys. Nahinto na naman ako. May bumili kasi. So, ito naman guys, ay bumili na naman ako ng mga additional na gamot. So, yan.
Binili ko to guys sa, ano ba to? South Star Drugs. So, ayan, pandagdag na naman guys. So, ayan guys, may nabibili na dito sa amin na ni Joseph sa Pampanga. Meron na din BioFlu. Yan, isang banig ng Joseph. Meron na din BioFlu. At meron na din akong nabili sa wakas na Biogesic. So, ayan. Bumili din ako ng paracetamol na Decolgen. Bumili din ako ng Saridon. Yan. Tapos, bumili din ako guys nung Right Med na Mefenamic kasi ito guys ay mura lang. Yung Dolphinal kasi na Mefenamic guys na branded ay napakamahal kaya ayaw ng mga customer. So mas ito talaga ang mabenta sa akin, Mefenamic, yung Right Med lang. At bumili din ng additional na Diatab. So ayan guys, pandagdag na mga gamot na naman. So ito naman ay mantika ito guys. Doon ko to binili sa isang grocery guys kasi mas mura itong mantika doon sa isang grocery kaysa doon sa Ultra Mega. Kaya tsaka ito guys ay mga additional na yan, sigarilyo na naman guys. So hindi ko na siya guys alisin. So yung Marlboro guys ay hindi pa rin talaga tumataas dito. Yung ibang mga sigarilyo lang yung mga tumaas katulad ng Mighty at Winston. Yan, yung mga Marlboro ay same price pa din. Sabi next week daw, hindi ko lang sure. So, ayan guys, ito ang aking mga paninda guys dito sa sala ko guys. Ayan. Diyan lang sila guys. Wala akong paglalagyan guys. So, ayan. Gulo-gulo pa rin guys. Yan, nakatambak. Ayan ang aking mga paninda. So, yan. Mamaya ko na yan guys aayusin. And, ito mga aking mga paninda pa rin guys. Ayan. Yan. And yan. Ito yung aking tindahan. So ayun guys, hinahinto na naman ako guys. May bumili kasi. So ito guys yung aking tindahan. Yan. Mga nakapatong pa rin sa lamesa guys. Yan. Ayan ang aking labas guys. Against the light. Ayan. Sa labas ng aking tindahan guys. Sigulay pa din. Ayan. Nakabalot pa din yung aking mga gulay. Yan. Tsaka yung mga nakasabit lang siya guys. Ayan guys. Nakahanger pa din yung tindahan ko pala guys, inatras ko ng konti. Kasi dati ando doon siya doon sa may bungad. Kaso medyo nakatagilid kasi doon guys. Kaya ito inatras ko siya ng konti. So kaya doon ay nakapagsabit ako guys ng mga kape-kape. So ayan guys, for sale din yung mga damit. So ayan guys, ipinor sale ko na din yung mga damit na mga dress na hindi naman ginagamit. So ayan, nakabenta na rin ako nun guys. Ayan, mga dress, tsaka yung ibang mga t-shirt na hindi naman nasuot yung iba at yung iba nagamit naman sandali. Yan, pinor sale ko na siya guys. Tapos ayan, ito guys yung aking bintana. Yan, may mga bungi-bungi na yung mga nakasabit ko. So, inuubos ko na lang yan guys. Kasi medyo marami pa naman yung mga shampoo para mapalitan na lang ng bago. Kasi hindi naman sobrang malakas ang tindahan ko guys. Kaya, may nakakatakot mag-stock ng sobrang dami. Katulad nitong mga sinigang mix ko na yan guys. So, medyo marami pa. Medyo malapit-lapit na yung expiration yan. So, ayan guys. Ayan, may mga kalat. Pasensya na lang po. Yung aking wifi guys ay dito ko guys pinatong sa aircon, sa motor ng aircon guys. Ayan, tinatakpan ko nitong basket guys kasi pagka pinasok ko siya sa loob guys ay nawawalan siya ng signal, kaya dito lang siya sa aking tindahan. So ayan guys, yung tindahan ko nagkagulo-gulo guys, pati mga plastic kasi kanina ayun medyo nakaswerte-swerte guys, medyo nagkasunod-sunod yung mga bumili sa akin, kaya ayan nagkagulo-gulo. Hindi ko na naayos agad. So ayan kasi umalis na din ako guys, namili ako. So iniwan ko na muna siya ng ganyang kagulo-gulo. Ayan, mga gamis ko, yung ibang garapon wala ng laman. So kailangan na rin lagyan. So ito lang guys, ito lang ang share ko na naman sa inyo today. Yan. Tour ko lang ng konti kayo guys dito sa aking tindahan. So ayun guys, yung mga mineral water ko. So ayan, hindi ko pa guys na ilalagay sa case yung mga isinuli kanina ng customer ng mga bote. So ayun, nakakalat pa rin siya doon, nakaharang pa rin siya doon. So ayan guys, patungan ng TV, dalawa yan, naka for sale na din. Ayan, naka for sale na patungan ng TV. Ayan.
yung aking mga mineral water. Yung ibang chichirya ko guys ay hindi ko na display. Yan kasi yan, sobrang busy kanina guys. Nagmamadali din akong umalis. Ito lang guys ang aking store guys. So, yan lang guys. Ito lang aking share sa inyo today na naman. Time check tayo guys. Ay, alas 5 na ng hapon guys. February 13. Ayan guys. Valentine's na bukas. Happy Valentine's sa lahat. Sa mga, lalo na sa may mga jowakers dyan. May mga partner. Sa bagay, hindi na yung Valentine's naman para sa lahat naman yata yun. Hindi ko lang alam kung ano talagang ano ng Valentine's, kung para sa mga mag-asawa lang, sa mga magjowa, o para sa lahat. So, ayan, happy Valentine's na lang. Happy Valentine's na lang sa lahat. Yan, bukas. Lunes, February 14. So, ayan lang guys. Ito lang share ko sa inyo. Medyo lumakas yung boses ko guys kasi walang tao dito sa kapitbahay ko. So, ayan lang guys. God bless sa lahat. Ingat po palagi. Keep safe ang lahat. So, ayun guys. Meron na akong kasabihan ngayon na diskarte lang sa buhay para mabuhay tayo ng maayos. So, ayan guys. Thank you. God bless us all. Bye. Mga kasari, happy selling always. Bye-bye.